Hi guys, ito nga pala yung kasunod na araw na gumawa ako ng avocado. Hindi ko na siya dagdagan ng video kasi pagka mag-video ako sa kabila, kanila lola, nahihiya sila. Kaya ayun, hindi na ako nakapag-video masyado na. Today, ngayon, lulutuin na natin yung malupit nating liempo. Pero kakain muna ako. Pagkain natin ng burrata o kalalola ng sarsa ng luto ni Tita Chan na butter hipon tsaka yung malupit na puset. Ito, ano siya, dinaigdo po yung dampa. Kain lang ako. Hindi ko alam kung ako lang, pero ang sarap pag inahalo yung sarsa ng butter hipon sa malupit na pusit, ng adobong pusit. Ang sarap. Hey guys, so ayan, mag-start na tayo magluto ng malupit nating liempo. Una, kumuha muna tayo ng mga gamit na paglalagyan, which is kung saan nakalagay yung marinade, kung saan nakalagay yung baboy, tapos plato na extra pagka ano. Kasi gagawin ko, papainitin ko lang siya dito sa lettuce, lalagay ko dito. Okay, painitin muna natin yung ating malupit na pan. Ito yung gamit ko. Mas masarap siya pag ihaw kasi mas magiging malasa. Tapos alam mo yun, yung ihaw na lasa, dun galing yun sa pagka charcoal ko eh. Painitin lang natin. Tsaka magmamantika pa to. Gagawin ko, iba-brown ko lang to, yung bawat side. Para mas mabilis yung alam mo yung parang tostado na itsura, parang pag nagba-barbecue ka. Diba? Ganyan ang kulay. Parang inihaw, di ba? Hindi pa siya yung sobrang luto. Next, bago tayo mag-proceed dun sa pag-oven, ito kasi yung pang-base natin. Maglagay lang tayo ng ganyang kadaming butter. Mga 1 tablespoon yan. Tapos ketchup tuloy. Tomato sauce. Tapos i-mix lang natin yan dahan-dahan. Itong marinate ko pala, meron na siyang tomato sauce, toyo, suka, oyster. Tapos ayun yung mga buo, garlic, onion. Tapos pwede kayo magdagdag dyan kung ano gusto niyo. Ano to, pang spaghetti pala itong ginagawa. Video ko. Ito kasi yung natira dun sa ginawa ko. Konti lang yung nilagay ko. Yung malupit nating liempo. Bali yung ginawa ko lang, nilagay ko lang yung sauce sa taas. Ayan, kaya medyo basa siya. Ano lang yun, pinakuluan ko siya sa slurry. Lalagay ko dyan sa description sa baba yung step by step na kung gusto nyo mabasa kung paano. Kasi oven lang natin siya, tapos na, ready to eat na.
Hey guys, kain tayo. Umakyat na ako dito. Sabi ko kalamang mag-video kasi ako. Para kasalo ko kayo kumain. Yan po, hindi ko yung nakasahan na masarap siya. Kasi nung tinitimpla ko siya, pinapag-experimentahan ko lang kung ano yung okay ilagay. Nalagay ko yun sa description yung. Pero yun guys, try nyo siya. Salamat sa panonood.